Hindi na nga tulad ng dati ang pagbebenta nga ng mga shamu or tulad ng mga inaalagaan niya namin ng mga manok. Hello, kumusta? Ito nga ang kadalasang tanong sa akin kung bakit nga ba hindi na kami nag-focus dito sa pag-aalaga ng mga shamu. Tulad nga ng ibang mga negosyo or mga pinagkakakitaan ay kung minsan nagkakaroon nga ng mga taon or mga buwan na talagang tumutumal na at kung minsan naman din talagang sa krisis lang ng panahon. Straight to the point nga po, hindi na tulad dati yung pag-aalaga ng mga shamu na kung minsan talaga nakakabenta ka talaga ng maramihan at talagang mahal na presyo. Syempre, hindi ko yan nilalahat kasi meron namang ibang mga oriental fowls ngayon na available sa market na kung saan nito na rin yung mga nauuso at the same time nagugustuhan ng mga tao. Syempre, bilang isang tagapag-alaga or tagabili or isang buyer na gusto rin mag-alaga ng mga iba't ibang uri ng mga manok, syempre bibilin mo talaga kung ano yung mga mas in at saka mas trending sa ngayon. Kaya ayun nga, sa ngayon nag-focus na lang muna kami sa pagbabaka at kambing namin kasi ngayong presyo naman talaga nila ay hindi nga bumababa. Yun lang muna, salamat, bye!